guys! Welcome back to my channel. So, Barbie's here doing unboxing on my birthday. So, ayan guys, mag-unboxing tayo ng aking mga gift because since this is my today is my birthday. So, ayan, mag-unbox na ako ng mga gifts. So, nakikita nyo naman. So, let's start on this. Ayan. So, this is the pink color. Galing po ito, this is from my Rufus and Camis. Ayan. So, this is for aking nanay-nanayan din na super fashionista, Miss Rufa. Ayan. Happy birthday to you. Ayan. So, open na natin siya. Ayan. Okay. So, yan na. Ayan. Wow! Ang ganda naman. Para siyang shawl. So, ayan ang shawl na magagamit natin kay ating Rufa. Ayan. Thank you, Rufa. So nice. Nakakasosyal. Gagamitin na ako sa mga pang beach, pang malamigan. Ayan. Thank you so much, Miss Rufa. Ayan. So, alam mo guys, marami talaga nagmamahal sa Barbie. Thank you naman at talagang sinusuportahan niyo kung ano yung mga gusto kong party katulad ng ng party ko nung last Sunday. Ayan. So, thank you Rufa for this. And next is for Datin Farah. Ayan. So, H&M ang kanyang ibinigay. So, guys, you know what? This some of my friends na hindi ko naman talaga nakakasama. Pero grabe ang gift pag nagbigay ng gift. So, this is H&M. Oh, pink jacket from H&M. So nice. Ayan oh. So, ganda. I really love it. Yan, thank you Datin Farah. Ayan, so Datin. Ayan, thank you so much for your gift. Ayan. Maraming salamat naman at overwhelming talaga ang gift. So this is for another gift, same wala siyang name. But I think this is for one of the friends na pumunta po kay Roof. Friends nila datin din. Wala siyang names, but bubuksan natin. Oh, partner ng ng shawl na binigay ni Miss Rufa. Ganda rin. Ayan. So nice. Nakasyala. Ayan, ganda ng design. Thank you. Wala kasi siyang name. Ano kaya ito? Wala siyang name nakalagay. Naglagay lang is happy birthday to you. Ayan. Feel ko kay sis to. Ayan. So, next tayo. This is for Mary Jane sa aking co-workmate. Ayan. Ibigay siya ng Vaneto chocolates. Ayan. Meron tayong chocolates. Thank you so much, Mary Jane. Ayan. Naku, nadaling ko sa sa work yan bukas. And this is for my lovely sis Maha. Ayan, yung open natin. Lubisa. Oh my God. Wow! Complete set. Glamour with perfume. Ayan. Glamour with perfume siya. Meron po tayo Makes Me Fly body lotion. Ay, ganda. Bet ko to. Ano to? Para sa face. Cream perfume. Ay, taray. May cream perfume. At napakagandang design. Ayan. Meron tayong napakagandang design. Moschino Glamour. Ayan. Thank you, Maha. Ayan. Thank you, sis. Ayan. Salamat naman sa ating nagmamahal siya na friends. Ayan.
This is another H&M for Maya. Ayan, ang ating sister din po. Super pretty. Wow, new outfit. New outfit na naman. So nice. Ayan. Thank you, sis Maya. Ayan, ang ganda. Tapos naka-shirts ka lang. Thank you so much. Thank you. Ito sa Padini. This is for Kisimi and Tita Cass. So, bubuksan natin siya. Ayan. Oh my God. Oh my God, ang ganda. Ang ganda. Perfect. Bet ko to. Puro pang outfit talaga. At alam nila kung ano yung mga bet ko. Lagi ko sila nakakasama before. Ay, may pa-t-shirt pa si may pa-polo pa si Mayor. Padini. Ayan. Thank you so much. Ayan. So ngayon, kasi ganito yung mga damit na binibigay sa akin. Kasi, out of the camera, hindi naman talaga ako ganito magsuot. Ayan. So, this is for my sis, guns. Ayan. Ay, ang ganda. Montblanc belt bag. Ayan. Belt bag siya na pwedeng i-ganon. Sling bag. Ayan. Thank you, guys. Ayan. Actually, lagi ko kasi binabanggit sa kanya na gusto ko yung mga outfit niya. Kaya ito binigay niya sa akin. Ayan. Thank you, sis. At ito naman, actually ito, nilagay ko lang dito. Kasi may nagtanggal ng ano. May nagtanggal ng paper bag yata. But, hindi ko talaga alam kung kanino siya galing. But, thank you pa rin. Kung sino ka man, mention ka lang. Ay, kaya ano to? Kay Ate Joby to. Ayan, kay Ate Joby. Sandra K. Brazil, I know this came from you. Ayan. Thank you so much. Endless vacation. And may terno talaga siyang short ni Mayor. Ayan. Thank you, Ate Joby. Thank you so much. Ayan. Ganda. Dami ko pang outfit. And this is for my new friend. Ayan. This is for Lee Fashion. Ayan. Siya yung nag-ano ng mga bags. OMG. Wow. Kabog. Ang ganda. Kumot. Shit, ng panalo. Kumot. Na superstar. Ayan. I really love it. Kasi mahilig ako magkumot. Bongga. Thank you, sis. Panalo mga gift ko talaga. Overwhelming. And this is, yung iba kasi walang pangalan. Wala siyang name. Ayan. Buksan natin. Wow. Brightening cream. SPF 30 plus defense. Ayan. Thank you. Wala kasing name. Ayan. Clay mask. Ayan. Thank you so much. Thank you. Ayan, mahilig talaga din ako magganto. Hindi lang naayon talaga sa mukha ko. Ayan. Thank you so much sa'yo. And this is for my Barbie and Kulot. Ayan. So, inabot pa nila sa akin to kagabi. Hinabol talaga nila. Ayan. Hush Puppies shirts. Ayan. Thank you so much. This is for Shen Pepay, my Barbie sister, and napakagandang Hush Puppies. And another batch. Meron pang isang shoes. Oh my God, I really love it. Ayan. Reebok, ayan. Alam mo yung bala kong bumili talaga ng shoes, pang work shoes. Pero ito, ayan na. Dream come true. Sa birthday ko, ayan. Shoes by Kulot. I really love it, Kulot. Thank you so much. Ayan. And take note, saktong-sakto sa paa ko. Sukat na. See guys, saktong-sakto sa paa ko.
Diba? Thank you so much. I really love it. And this is for my friend. Siya ang nag-catering sa aking birthday. Love to cook. Ayan. Kung gusto nyo magpa-cater, especially here from Malaysia, love to cook lang po on Facebook. Ayan. OMG. Sarah. Sarah perfume. Oh my God. This is so nice. Shit. And love. Ayan. Bongga. Love set. Ayan. So, maliligo na ako araw-araw talaga. Ayan. Thank you. Thank you so much, Love to cook. Ayan. And this is for my bukas pa. Ayan, this is for my bukas pa. She's one of my minors sa aking paukay-ukay. Wow! So sweet. Oh, meron akong teddy bear. Ayan, for you. Ayan, thank you, may bukas pa. Ayan. Ayan, thank you. Pwede ito pang-display sa aking magiging new room. Ayan. And this is for EJ, one of my teammates here in Malaysia sa volleyball. So, this is one of my friend also. Ayan, Pet Perry po. Ayan, inyong binili. Charan! Ayan. So, this is for formal attire. Ganda. Kalain nyo guys, all pink. Ayan. And, syempre, meron pang isa. Meron pa po tayo sa ating nagbigay. This is, hindi ko na siya bubuksan. This is for my baby Chris. Ayan. This is Ampaw. And this is for Titus, ayan, and Lynn, ayan. Thank you so much, sis, and for his boyfriend, Titus. Ayan, pampaw din. And nilagay ko lang siya sa loob. May laman din siya, pero this is for Tita June, ayan. Tita June Principe Sosa, ayan, ang mami ni Chris. Thank you so much. And syempre, meron pa, ayan, meron pa tayo. Ayan guys, thank you so much po sa nagbigay ng gift sa akin on my birthday. I'm so blessed. And thank you sa pagmamahal and support na binibigay niyo sa akin. Thank you so much. And sa lahat na nagmamahal, God bless you. Ayan. Love na love ko yun ni Barbie, of course. Thank you so much. Thank you. Yay! Thank you so much, guys. I have a lot of outfits. I have Sarah's. I have bags, shoes, jackets, comforters, and my outfit from Sarah and H&M, Padini. Ayan, thank you so much, guys.